just arrived. Some kind of embarrassing moment. I vomited. I vomited on the middle of the road. No? What? There's no curfew? Yeah, no. Are you guys excited? Super So excited. what's your plan after this? No clue. We all can hang out together. South. I think it's This is yours. Yeah. the south, the 45. So we're going to our room. Thank you. Yeah, this is our room. Paano i-lock? Ito. Okay, sabi niya, touch the IC card to... What? Pag ginanon mo, magbagan talaga siya. So, andito na kami sa hotel na pag-stay namin for 2 nights. So, it's Chagkavit Hotel. So, room tour namin kayo. So, this is our room 218. Sorry naman. Excited ako. Char. So, CR. Ito lang yung ano namin, kama, this desk. You have a refrigerator, which I don't think yung magagamit namin. And then here is yung where you will hang your coats. This is the cabinet, so it's sliding cabinet. And where did tayo dito sa side where you get your stuff, your jackets, or ano pa. And then, meron na rin mga toiletries. So, censored yung CR. May something doon. So, ganda bang view? Yan natin. Panay kita. Ayan. Maganda. Ito. Harry Potter. Medieval. Woo! Okay na, yun na. Pupunta kayo dito sa Armenia. Make sure na magdala kayo ng plug. Kasi yung plug nila ganito. See? Dalawang circle. Ganito yung dalhin yung plug. Universal charge. Universal charger. Yan. Yan. And then, here's a TV. Hindi pa namin na-try ni Ion to. And there's a lamper. Lamper! Ito yung ilaw. Cute. Here's your mirror. Ito yung blanket natin. Ito ba? Oo. Akala ko ano to, bedsheet. So parang ganito siya. Parang ano niya, so bali, isang manipis na color, tapos isang white na makapal. Parang duvet niya. O baka duvet talaga ito, tapos ilalagay mo sa loob. Basta yun, at least may makapal. Akala ko kasi foam lang siya. So yun na, gonna end this video, char. Yun na yung... papakita ko sa inyo kung ano yung mga Ala! Kunin ko lang yung susi ko. Hello, I'm back. So, ito yung susi ng padlock ko. Nilagay ko dito just to make sure na hindi ko siya mawawala. So, papakita ko sa inyo kung yung mga pinak ko for 4 days. Stay here in Armenia. And let's see. Open the briefcase. Ito ko na lang. Tada! Medyo mabigat siya. Kasi dami kong pinak. Mostly makakapal jackets. So, ito una yung pantulog na bigay sa akin ni Ate Joy. Ito, parang 2019 ko pa yata ito last na nasuot. So, gagamit ko ulit siya. And, sarap niyang mainit siya sa katawan. And then, mga essentials ko, toothpaste. Nagdala rin ako ng dishwashing. And then, facial. Yan. Sabon. Dala rin akong cup. Dito sa cup na to, dahil hindi magkasya, nilagyan ko ng pagkain.
And coat na isusuot ko. Yan, mga coat na makakapal. This one, coat. Yan, susutin ko yun. Pinadiktad ko lang siya. Yan. Ilang sakto? Turtleneck black. Bali, 1, 2, 3, 4. 4 na jackets yung dinala ko. May isang sobrang kapal. So, itong coat and leather jacket. And turtleneck, dress. Siyempre, hindi mo mawala ang scarf. So, 1, 2, 3. 4 din yung scarf na dinala ko. Gagawin kong kumot yung isang scarf. Na malahaba. And pantulog ulit. Tapos dito sa ilalim, may mga siniksik ako. Jewelries. Yun. And then, pagkain. Pagkain ko. Cha-cha! Yan. Ano pa ba nga dyan? So, dito sa side ng zipper ko, dito yung mga, wala yun. Meron akong, nagbaon kami ng coffee and hot choco. And aside from that, bumili kami ng Starbucks. Reusable cup. It's only 9 dirhams. So, yeah. Nagdala rin ako ng itong mga essential toothbrush, shampoo, wipes, conditioner. Conditioner is a must. And then, kutsara. Yan. My hat. Yeah, hat. And then, kalat na. Dito sa side na to, you will see, dito ko nilagay yung bag. And food. Cup noodles, pag gusto namin pag nagutom kami, ganun. Daling araw. For lang, emergency din. Since wala akong space, dito na rin yung shoes ko. Dala ko boots, black. And my bag. Yeah, it's not Louis Vuitton, it's just the cover. And then, yung mga nilagay. Cup noodles. Masarap to siya for Ito masarap for cold weather. Ito, another boots. Yan. Ayun lang. Food. Hindi mawawala. Kaya sobrang bulky lang bag ko. Sobrang dati lang. Isang kapal lang siya. Pero konti lang. Kunti lang ba? Ayun. And I have one backpack. Sa backpack ko, wait lang. Dito sa backpack ko, nilagay ko yung my laptop. Medyo nga siya. Ginalaw ko na nagulo ko na siya kanina. Kasi, something happened. This is my makeup kit. This is my mostly lotion. Ganito yung mga dinala ko kasi. Very handy siya. And hindi ko kailangan dalhin yung buong lotion ko. Ayan, 6 dirhams lang siya. And it's a good product. And nagdala din ako ng face mask, shampoo, ayan, suklay, and then tissue. Ayan. Handy tissue pag nag-tour na kami. Ito, nagdala ko plancha. Dental floss, tsaka ito, cotton buds. Sa kabilang side, ito yung para sa nostril ko. Pang pa-antibacteria kasi madali akong sipunin. Kailangan malinis yung ng nostril ko. Recommended sa akin ng doctor. And then, ito, vitamin C. And then, Laurine. Laurine ba? Yeah. This is for antibacterial. It's a tablet. Oh. Dito nakalagay yung dirham money. Ito niya natignan. Dinala ko lang Emirates ID, tsaka yung bank card. Tapos itong wallet naman na to for my kasi ito yung dadalhin ko po nag-tour na kami. Ito yung puro
Armenian money. Ito yung pera nila. Yan. Ito lang yung pinapalit ko. Diba? Wow. Gawin kong in order. Basta yan. Ito na ba yung pinapalit ko kanina? Hindi ko naman. So, bale, 49,100 yung cash ko. Nagbayad na rin kami kanina for dun sa package ng tour namin. Kasama na yung PCR. So, yun. Tidi! Ito, nag-pack na rin ako ng face mask. And then, sunglasses. One yung reading glass. Regular glass ko. And then, shades. Ito naman yung lagay ng mga ano ko. Power bank, laptop charger, DSLR charger, batteries, cord. Yun lang. Siyempre, may alcohol. Magulo na yan, guys. Ayusin ko siya later ulit. Ang gulo-gulo. Yun lang. So, bye-bye!